Bahala siya sa buhay niya, basta hindi ko susuportahan ang mga gusto niya. Di ba sinabi ko na sa'yo na huwag ka na mag-aral? Baka mamaya mag-asawa ka lang din ng maaga, kagaya Ano sa... po, tay? Mabuti kung makapagtapos ka. Magluluto ka na nga lang ng pagkain, di mo pa magawa. Wala kang silbi. Bakit nyo ako kailangan sabihan na wala akong silbi? Parehas lang kayo ng nanay mo! Mataas mangarap! Oh, saan ka pupunta, Brian? Papasok na po ako, tay. Ang tigas ng ulo mo! Di ba sinabi ko na sa'yo na huwag ka na mag-aral? Tay, hayaan nyo naman po ako na maabot ko yung mga pangarap ko at makapagtapos ako ng pag-aaral. Ay nako, pag nakagraduate ka, mahirapan ka rin pumasok sa trabaho. Hindi naman po, tay. Mas makakahanap pa nga po ako ng magandang trabaho eh. Kung ako sa'yo, hindi ko nasasayangin ang oras at pagod sa pag-aaral na yan. Ayaw nyo ba, tay? Na palang araw na maipagmamalaki nyo rin ako? Mabuti kung may mahintay ako sa'yo. Baka mamaya mag-asawa ka lang din ng maaga, kagaya Ano na sa... po, tay? Papasok na ho ako. Ay nako, bahala ka sa buhay mo. Kalukuhan niyang alam mo. Patutunayan ko na makakapagtapos ako at makakamit ko ang mga pangarap na gusto ko. Sige na ho, tay. Alis na ho ako. Mabuti kung makapagtapos ka. Dito. Baka may trabaho dito na pwede kong applyan. Masubukan nga. Sir, pwede mo magtanong? Ano yun? Magbabaka sakali lang ho, sir. Baka meron ho kayong trabaho dito na pwede kong applyan. Maupo ka muna. Wala na to. Ano ba yung natapos mo? Sa katunayan ho niyan eh, nag-aaral pa lang ho ako. Naku, nag-aaral ka naman pala. Paano ka magtatrabaho niyan? Huwag mo kayong mag-alala. Kayang-kaya ko pagsabayin yung pag-aaral at pagtatrabaho ko dito, sir. Aba, mukhang porsigido kang makapagtapos ah. Opo, para sa tatay ko po. Para ho, mabigyan ko siya ng magandang buhay. Naku, napakaswerte naman pala ng tatay mo. Amin na yung resume mo. Para pagdating mamaya ng boss namin, sasabihin ko sa kanya. Maraming salamat po. Mababa lang yung sahod namin dito ah. Saka magandang naman yung trabaho namin dito. Saka marami kang matututunan. Nako, sana ho matanggap po ako sa inyo. Malaking tulong ho sa akin to. Hayaan mo, matutulungan kita. Mukhang mabait ka naman at masipag. Nako, hindi ho kayo magsisisi sa akin, sir. Dodoblihin ko po yung sipag ko para ho makatulong ako dito sa kumpanya nyo. Baka mamaya, mapabayaan mo yung pag-aaral mo. Nako, hindi ho, sir. Brian, tama? Opo, Sige, hintayin mo na lang yung tawag namin. maraming salamat ho, sir. Mauna na ho ako. Sige. Kuya Romeo? Kuya Romeo? Kuya Romeo? Kuya Romeo? Oh, Lia, ikaw pala. Halika, pumasok ka. Kuya, nagluto pala ka ng ulam. Dinamihan ko na para may maibigay ako sa inyo. Salamat, Leia. Pumunta tayo. Kuya, nasan pala si Brian? Nako, umalis. Mag-aaral daw, yun ang sabi niya. Mabuti naman kung ganun, kuya. Kung ako sa kanya, di na ako mag-aaral. Total, nakapagtapos naman na siya ng high school. Sayang naman yun, kuya. Lalo na, matalino pa naman ang anak mo. Yun na nga eh, matalino siya. Kaya gamitin na lang niya sa diskarte at sipag. Pero kuya, iba pa din ang pinag-aralan. Bakit ikaw? Pinag-aaral ka, di ba? At nakapagtapos ka?
Pero nagamit mo ba? Di ba maaga kang nag-asawa? Ayaw kasi ng asawa ko na magtrabaho ako at walang mag-aalaga sa mga anak namin. Yun na nga ang sinasabi ko eh. Nakapag-aral ka man o hindi, kung may diskarte ka sa buhay, mabubuhay ka. Hay kuya, hayaan mo na si Brian sa gusto niya. May pangarap ang anak mo. Bahala siya sa buhay niya, basta hindi ko susuportahan ang mga gusto niya. Kawawa naman si Brian. Wala siyang inaasahan, kundi sarili niya. Wala akong may bibigay na tulong sa gusto niya. Mas uunahin ko ang gastusin dito sa bahay. May pangarap ang anak mo, kuya. Wala akong pakialam sa kanya. Mas uunahin ko muna ang kakainin namin. Sige na, kuya. Baka saan pa mapuntang usapan. Uuwi na ako. Balik na lang ako ulit. Sige, Lea. Pareho lang din si Brian sa nanay niya na matigas ang ulo at pinipilit ang gusto. Romeo, pwede ba tayo mag-usap? Bakit? Tungkol saan? Alam mo naman na nakapagtapos ako ng pag-aaral, di ba? Oo, bakit? May binabalak ka ba? Gusto ko sanang magtrabaho. Para sa atin din naman tong gagawin ko. Hayaan mo na ako. Ako ang lalaki, kaya dapat akong magtrabaho. Mahirap kasi kung ikaw lang nagtatrabaho, lalo na may anak tayong pag-aaralin hanggang kolehiyo. Kakayanin natin basta magkasama tayo. Magkano lang naman ang kinikita mo dito sa Pilipinas? May awa ang Diyos, Mitch. Pagtiwala lang tayo. Gusto kasi nila mama na sumunod ako doon sa abroad para doon na magtrabaho at kumita ng malaki. Paano yung anak natin? Papayag ba siya na aalis ka? Ikaw muna mag-alaga kay Brian. Kapag maganda na ang katayuan ko doon at kumita ako ng malaki, kukunin ko kayong dalawa. Isipin naman natin ang anak natin, Romeo. Yung kapakanan niya, para din naman sa kanya itong gagawin ko. Maski na hindi ako sang-ayon sa gusto mo, iniisip ko pa din yung anak natin na mabigyan siya ng magandang buhay. Ibig sabihin, pumapayag ka na? Basta pangako mo na babalik ka at tuparin mo ang mga pangako mo. Oo naman. Babalik ako para kunin ko kayo ng anak natin. Ang gusto ko lang naman, ang makasama ko kayong mag-ina. Oo naman, Romeo. Asahan mo yan. Ayaw kong magkahiwalay tayo. Pero anong ginawa mo, Mitch? Kinalimutan mo kami ng anak natin nang dahil sa pangarap mo. Mas pinili mo ang sarili mong kagustuhan. Brian! Brian! O tita, kayo po pala. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kamusta ka na? Maayos lang naman po ako tita. Kayo po. Ayos din naman. Tara po, pasok po tayo sa loob. Po tita, pasok po muna ka. Salamat. Brian, saan ka pala galing? Sa pinapasukan ko po tita. Talaga? Nagtatrabaho ka na? Opo, pero hindi pa po alam ni Papa. Baka po kasi pagalitan ako. Akala ko ba nag-aaral ka?
Opo, tita. Pinagsasabay ko po yung pagtatrabaho at pag-aaral ko. Paano mo kinakaya yun? Baka mamaya magkasakit ka niyan. Hindi naman po, tita. Hay nako, Brian. O eto, kunin mo to. Naku, tita, hindi ko po matatanggap yan. Ano ka ba? Parang anak na kita. Maraming salamat po dito, tita. Kung may trabaho lang ako, hindi kita papayagan na magtrabaho para makapag-focus ka sa pag-aaral mo. Mabuti pa po kayo, tita. Huwag mong isipin ang tatay mo. Ganun lang talaga si kuya. Lalo na nung umalis ang nanay mo. Basta, mag-aral ka ng mabuti at mag-focus ka sa ginagawa mo. Opo, tita. Huwag kang mag-alala. Hanggat kaya ko, tutulungan kita. Tita. Sa totoo po, nahihiya na po ako sa inyo. Dahil parang kayo na po yung tumatayong nanay ko. Simula po nung nawala si nanay. Sayang nga lang. Hindi na bumalik si nanay dito. Kundi lang sana umalis si nanay. Malamang hindi po ganyan yung trato sa akin ni tatay. Huwag mo nang isipin yun, Brian. Ang mahalaga, lumaki kang mabuting bata. Dahil po yun sa pangaral niyo sa akin, tita. O siya, sige. Magpahinga ka na muna dito. Sige po, tita. Uuwi na ako. Babalik na lang ako ulit. Opo. Mabuti na lang nandyan si Tita Lea. Siya ang tumatayong ina para sa akin. Tay. Mano po? Bakit ngayon ka lang? May pagkain na ba tayo? Nagugutom na ako Wala pa po, tay. Kararating ko lang po. Magluluto pa lang po ako. Bilisan mo! Nagugutom na ako! Sige po, tay. Tay, kakain na ho tayo. Nakapagluto na ho ako. Tsaka nakapagbukas na rin ho ako ng dilata. Tay. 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 Ano ba? Kakain na ho tayo, tay. Anong oras na? Nalipasan na ako ng gutom! Magluluto ka na nga lang ng pagkain, di mo pa magawa? Wala kang silbi! Tay, ginagawa ko naman ho lahat ah. Bakit niyo ako kailangan sabihan na wala akong silbi? Ano? Parehas lang kayo ng nanay mo! Mataas mangarap! Hindi naman ako kagaya ni nanay, tay. Matigas ang ulo mo ha! Bakit di ka pa umalis? Huwag mo akong susumbatan! Hindi ko kayo sinusumbatan, tay! Ang akin lang, kahit man lang sana konti, bilang anak nyo, suporta lang yung inihingi ko sa inyo! Magmula nung umalis si nanay, ganyan na kayo sa akin. Nakikita ko ang ugali niya sa'yo! Kaya imposible, hindi ka gagaya sa kanya! May pangarap ako, tay. At yung pangarap na yun, para yun sa atin.
Hindi ko kailangan ng pangarap mo. Kung gusto mong hanapin ang nanay mo, umalis ka na. Magsama kayong dalawa. Yun ba ang magpapasaya sa inyo, Tay? Ang umalis ako dito? Oo! Kaya mabuti pang lumayas ka na. Hindi na kita kailangan. Sige, Tay. Kung yan ang magpapasaya sa inyo, aalis na ako dito. Mabuti pa nga para magawa mo lahat ng gusto mo. Sisiguraduhin ko, Tay, na makukuha kong diplomang gusto ko. Kuya, palagi mong iinumin ang gamot mo ha, para makapaglakad ka ulit. Salamat, Leah. Wala yan kuya, kapatid kita, kaya aalagaan kita. Alam ko, pinasalanan ako ng Diyos dahil masama akong tao. Huwag ka magsalita ng ganyan kuya, wala namang perpektong tao sa mundo. Nagsabi kong pinagsisisihan kung mababalik ko sana ang panahon. Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano kuya. Ang mahalaga, tinanggap mo ang pagkakamali mo. Bakit naging kasalanan ko ng Brian? Di ko man lang masuportan yung pangarap niya. Wala akong kwentang ama. Mahal ka ng anak mo kuya, kahit anong mangyari. Nagsisisi ako dahil pinalis ko dito sa bahay. Ano na kayang nangyari sa kanya ngayon? Sigurado ako kuya, ayos lang si Brian ngayon. Mahal na mahal ko ang anak ko. Tay, Brian? patawad, Tay. Mahal na mahal ko rin po kayo. Wala kang kasalanan, anak. Ako ang may kasalanan. Kaya patawarin mo ako. Kahit nasaktan po ako sa mga sinabi niyo sa akin, Tay, hindi po ako nagtanim ng galit sa inyo. Wala pong araw na hindi ko kayo kinamusta kay Tita Lea, Tay. Kaya alam ko po ang nangyayari sa inyo. Ibig sabihin, Oo kuya Romeo, hindi nakalimot ang anak mo sa'yo. hindi ko maintindihan. Si Brian kuya ang nagbabayad sa mga gastusin mo sa ospital. Salamat, anak. Nagpursige akong makapagtapos, Tay. At naghanap ako ng magandang trabaho. Hindi para sa akin, kundi ho para sa inyo. Gusto ko pong patunayan sa inyo na hindi po ako katulad ni Nanay. Na nandito po ako at hindi ko kayo pababayaan. Sa bagay, buko anak. Huwag ho kayong mag-alala, Tay. Nandito na po ako. Ipapagumot ko ho kayo para makapaglakad na ho kayo ulit at mamamasyal ho tayo. Tita Lea, maraming salamat po sa inyo. Wala yun. Masaya ako at magkasama na ulit kayo ng tatay mo. May mga pamilyang hindi perpekto, pero ang pagmamahal ng isang anak sa kanyang magulang ay hindi matatawaran.
ginagawa nila ang lahat para mabigyan ng magandang buhay ang kanilang magulang kahit gaano pa ito kahirap.